Hello guys, welcome back again to my channel So bago po tayo magsimula sa ating tutorials naman ngayon So please click the bell button para laging updated sa aking mga latest videos and tutorials So ngayon po, paano natin i-withdraw uh, sa ating coins.ph yung ating free coin na nasa katex natin na account So una po, login po muna tayo doon sa ating katex account Then click po natin yung ating account ganito po and then click po natin yung uh, dapat tignan po natin yung ating free coin na uh, meron tayong um, available amount po na dapat po 500,000 po siya yung minimum para po tayo makapag withdraw ng ating free coin po pupunta doon sa ating coins.ph po So, ayan po, meron po tayong ganyan. So, 526,217 available free coins. So, pwede natin siyang ma-withdraw papuntang coins.page. So, una, click po natin trading. Ganyan. Nasa trading account po tayo. And then, dito po sa may uh, USD. Uh, TRX pala. TRX. And then, hanapin po natin itong mga tokens natin yung free coin o, yan. free coin free coin paired to TRX i-click po natin yan and then pagkatapos nag-click makita po natin itong trading platform po na buy and sell so ngayon po kasi magka-cash out po tayo or mag-withdraw po ng ating free coin so dapat po natin siyang ma-convert papuntang coins.ph gamit po yung ripple account na wallet so para maging ripple uh, coins muna siya dapat i-swap muna natin sa ibang coins i-swap muna natin sa TRX and then TRX to ripple and then ripple to ripple coins that so una ganito po so meron po tayong 500 na coins um, free coin so i-click lang po natin yung um, 100% kanyan, I-click po natin yan i-click po natin yan itong ano, yung 100% ganyan dito sa sell free coin kasi magbibenta tayo ng free coin so click po natin yung 100% para yung 526,217 na free coin masisell po siya then click po natin yung 100% and then dito po sa order po so i-click po natin yung B1 ganyan naka green B1 naka po siya po natin ulit yung 100 so ganyan then click na po natin yung sell free coin para magiging TRX na po siya and then click lang natin yung confirm so successful siya so andito makikita nyo po dito sa order hindi na po siya nag display dito kasi na sell na po siya and then dito sa my trading history So, dito makikita natin na successful yung sell order natin. So, sell. O ayan, nasi-sell na po yung 526,217 amount then Makikita na po natin yan dito sa TRX natin. So ayan, uh, dito na siya sa available. Ganito dito po, dito available na TRX na 27 TRX. So paano naman natin yan mas ma-convert or mas swap into um, Ripple para mapunta natin doon sa ating coins.ph. So ganito ganito na, na naman yung uh, gagawin natin. Ting, punta naman tayo dito sa option natin ng mayroon BTC is USD, TRX alt. So dito sa uh, box, i-click po natin yung XRP para oh, ma-pair siya sa TRX kasi TRX to XRP na naman. So ganito po naglabas po yung XRP at paired to TRX. So, i-click lang po natin yan. So, ganyan po. Makikita na po natin dito. Uh, dito sa buy. So, kasi yung TRX natin i-swap natin to Ripple to XRP. So, dito po makikita yung TRX natin. Meron po 27 TRX. So, i-buy na, na naman po natin to Ripple para maging Ripple para mapunta natin doon sa ating coins.ph repo. So ganito na naman po, i-click na po, i na naman po natin yung 100%. Diyan tapos dito sa um S1, click natin 'yan, yung naka-red S1, yan 'yan, S1. And then click naman natin ulit yung 100%. And then click naman natin yung buy XRP and then click natin confirm so ganyan po so automatic siya mababay na po mababay siya mamaya ah uh, wait lang po natin Anyan. ganyan po so hindi papusya na fulfilled po kasi ah uh, konti lang po yung available na ah uh, merong naka-indicate dito na 3 ripple lang po siyang available niya. So, maghintay lang po tayo ng mga ilang minutes po para ma-sell po yung, ah, po yung ating TRX2 ripple. So, i-refresh lang po natin siya. Hintayin lang po natin ma, ma, ma buy order na po siya, successful na po yung buy order. So ganyan sa my order, hindi na po siya nag-display dito yung transaction. So i-check natin sa my trading history. Ayan po. So na buy order na po siya. Ayan, successful na po. A total of 27 uh, 27 na uh, uh, Ripple 27 Ripple ba? 27 ripple ah uh, two, two ripple 20 27 TRX at uh, saka two ripple so naging two ripple na po siya so ganyan po na convert na po natin so paano natin siya i-transfer doon sa ating coins.ph So ganito na naman po yung gagawin natin kasi successful na po siya na convert into ripple. So paano natin i-withdraw papuntang coins.ph? So ganito po guys, i-click naman po natin yung ating profile. Ganito yung email address natin. And then dito sa search po, search asset, type po tayo ng Ripple XRP. So yan, lumabas yung XRP. So hanapin po natin yung withdraw button. Withdrawal button. ayan operation niya. So i-click lang po natin yung withdraw. And then ah, uh, ayan po, meron siyang ah uh, ano dito, name ng coin, naka-repoll na po siya. So wag na lang po natin insert. So meron po tayong amount na 2.18781 ripple na available for transfer po. And then, meron po siyang withdrawal fee na one Ripple. So, 67 po yan. Mga nasa 67. So, ah uh, kunin po natin yung ripple address natin sa coins.ph at saka yung tag niya. So, punta po tayo ng ating coins.ph and then, kunin po natin itong ripple address Ganyan, yung receive Then, show my Ripple address. Then, ito po yung Ripple address at destination tag. Kailangan po uh, isama natin yung destination tag na ating Ripple para hindi po siya mawala. Para papasok po siya doon. So, copy natin po yung Ripple address natin. I-paste po natin dito sa um, wallet address. Then, yung tag. Punin po natin din yung tag your destination tag copy po natin i-click lang po natin ito dito click dito sa may ano ganyan click natin yan yung tag and then back, back again tayo dito sa ating catex iyan tapos yung amount po ng ripple na ating i-withdraw so copyhan i-copy lang po natin yan 2.18781 8781 yan So, click po natin yung magcha-charge po yan. So, one ripple na lang po yung mawi-withdraw natin. So, ganyan po. Click natin yung withdraw button and then click natin yung confirm. So, ganyan. So, hindi po tayo makaka-withdraw kasi yung minimum withdrawal po is dapat naka-21 ripple po siya. So, Next time guys, kapag mag-withdraw po kayo sa ano, repulse from Catex, so dapat meron po kayo minimum of 21 repulse. So yung ripple po natin is balance is nasa 2 repulse lang po siya, so hindi siya ma withdraw. Tapos yung ganyan po, pag meron na po kayo 21 ripple, so click lang po yung withdraw, and then meron siyang confirmation, hintayin nyo po doon sa inyong email address, i-confirm nyo lang po siya, and then dito sa coins ph papasok na po yan dito dito sa coins ph under ripple so ganyan lang po yung pag withdraw guys so hindi po natin siya ma withdraw kasi hindi siya na umabot ng minimum of 21 ripple so next time guys ka dapat meron tayong 21 na ripple para ma withdraw po natin siya so yun lang po guys paano ma withdraw po yung ating free coin doon papunta sa ating coins PH Ripple address so don't forget to click the bell uh, to subscribe po and share our video po then see you on my next video po god bless bye bye